Seryoso ka ba talaga sa gagawin mo, Mila? Tanong kay Nina ng pinsan niyang si Pamela habang kumakain sila ng merienda sa bake shop ng subdivision nila. Sabado ng araw na yon kaya walang pasok sa trabaho si Mina. Nagtatrabaho siya sa isa sa Salazar Holdings, isa sa mga pinakapanlaking furniture company sa bansa. Executive Secretary siya ng VP for Finance ng kumpanya na si Franco Salazar. Subalit dalawang linggo na lang ang itatagal ni Mina sa naturang kumpanya dahil nagpasa na siya ng resignation sa trabaho. Naging matagumpay kasi ang pagpetisyon sa kanya ng ina na nasa Canada, kaya lilipad na si Mina sa naturang bansa bago matapos ang buwan. Matagal ko nang pinag-isipan itong gagawin ko, Pamela. Bago umalis si Mina ng bansa ay gusto niyang sumailalim sa artificial insemination upang mabuntis at nais niya maging sperm donor si Franco Salazar, ang kanyang binatang amo. Okay, gusto mong magpa-artificial insemination, pero bakit kailangan yung boss mong maging sperm donor mo? Nakita mo naman na siya, di ba? Parang walang kapintasan ang mukha niya, Pamela. Bukod pa ron, matalino rin siya. Kung magkakaroon ako ng anak, syempre gugustuhin ko na yung kasing gwapo ng boss ko. At mangyayari lang yon kung siya ang magiging sperm donor ko. Sa tingin mo naman, mapapapayag mo ang boss mo na mag-donate ng sperm sa'yo? Tanong ni Pamela pagkatapos sumubo ng kinakaing cheesecake. Kahit na mabait siyang boss, alam kong hindi siya papayag na mag-donate ng sperm sa akin na sekretary niya. Kaya naman, plano ko lang na kumbinsin siya na mag-donate ng sperm sa sperm bank facility kung saan ka nagtatrabaho, without him knowing na ako ang gagamit ng sperm na idodonate niya. Paliwanag ni Nina sa pinsan. Napailin si Pamela sa kanya. At dinamay mo pa talaga ako dyan sa plano mo, ah. Anang pinsan sa kanya. Sa isang sperm bank facility, nagtatrabaho ang pinsang si Pamela bilang isang donor coordinator. Ngumiti si Nina sa pinsan. Come on, Pamela. Nakalabing wika niya sa pinsan. Bahagya siyang inirapan ng pinsan bago ito tumango. Fine. Palibhasa, alam mo na hindi ako makakatanggi sa'yo. Pero sigurado ka ba na mapapapayag mo mag-donate ng similya sa facility ang boss mo? Sabi ni Sir Franco, kahit anong parting gift ang hihingin ko sa kanya, ibibigay niya. Sagot ni Mina sa pinsan. Sa tatlong taon na pagtatrabaho ni Mina bilang sekretary ni Franco, ay napalapit na siya sa lalaki. Sa kabila ng mataas na posisyon nito sa trabaho, ay kapantay nito itinatrato ang mga empleyado sa kumpanya at kabilang na roon si Mina. Kung hindi lang niya kailangang umalis patungong Canada, ay hindi siya magre-resign sa trabaho. Bukod sa pagiging mabait na boss ng lalaki, ay malaki ang pasahod nito sa kanya. Kumpara sa normal na sweldo ng isang executive secretary, ay triple ang sinasahod ni Mina bilang secretary ni Franco. Nang ipaalam nga ni Mina kay Franco na magre-resign siya dahil kailangan niyang pumunta ng Canada, nabanggit sa kanya na boss na bibigyan siya nito ng kahit na anong regalong gusto niya bago siya umalis ng bansa. Fine. Let's say na mabuntis ka nga. Paano kung kalaunan malaman ng boss mo ang tungkol sa anak mo? Tanong pa kay Mina ng pinsan. Imposibleng malaman ni Sir Franco dahil pagkatapos ko mag-resign sa trabaho, malabo nang magtagpo ulit ang landas namin dahil nasa kabilang bahagi na ako ng mundo. Talagang planado mo na ang lahat, Mina. Nakangusong komento sa kanya ng pinsan. Ngumiti si Mina kay Pamela. Kilala mo ako, Pam. Hindi ako gumagawa ng bagay na hindi ko pinag-iisipang mabuti. Anya rito bago sumimsim ng iniinom ng milkshake. Ewan ko ba naman kasi sa'yo, Wilhelmina? Ang komplikado ng gusto mong gawin. Sa halip na magpa-artificial insemination, bakit hindi ka nalang maghanap ng matinong lalaki sa Canada? Yung gwapong Canadian, marami ron. Ani Pamela sa kanya. Alam mong wala akong interes na mag-asawa, Pam, at hindi yun magbabago. Bata pa lang si Mina nang iwan silang mag-ina ng ama para sumama sa ibang babae. Mag-isang itinaguyod si Mina ng kanyang ina na napilitang magtrabaho sa Canada at iwan siya sa kapatid nito na siyang ina ni Pamela. Dahil sa ginawa ng ama, lumaki si Mina na walang interes sa mga lalaki. Kaya naman sa loob ng 25 taon ay hindi pa siya nagkakanobyo. Subalit kahit na wala siyang planong mag-asawa, gusto pa rin naman niyang magkaanak. Oh well, good luck sa plano mo, Mina. Inform you once na pumayag na ang boss mong mag-donate sa facility. Anang pinsan sa kanya bago ito nagbago ng topic at nagkwento tungkol sa naging date nito noong nakaraang araw.
Kinabukasan, nang pumasok si Mina sa trabaho, ay desidido na siyang kausapin ang boss na si Franco para sa pabor na hihingi niya rito. Good morning, sir. Nasabi ko na bang ang gwapo mo ngayon? Malaki ang ngiting bati ni Mina sa boss nang ilapag sa mesa nito ang ipinatintalitong kape. Ang aga namang pambabola niyan, Mina. May kailangan ka ba? Bahagyang nakaangat ang kilay, subalit nangingiting tanong sa kanya ni Franco nang mag-angat ito ng tingin. Well, hindi naman kita binubola, sir. Pero gusto sana kitang kausapin tungkol sa parting gift na binanggit mo sa akin. Ibinaba ni Franco ang hawak ng dokumento at itinuon ang buong atensyon sa kanya. May naisip ko namang gusto mo. Kotse ba, Mina? Maagang tanong ito sa kanya. Sir naman, kahit gusto ka ng kotse, hindi ko naman yun madadala sa Canada. Nakangusong sagot ni Mina sa lalaki. Pero seryoso, sir. Bibigyan mo talaga ako ng kotse kung yun ang gusto ko? Oo naman. I told you kahit ano, di ba? Nakangiting sagot ni Franco sa kanya. Ang galante mo naman talaga, sir. Kaya ikaw ang favorite kong boss eh. Nakangiting wika ni Mina sa lalaki. Ako lang naman ang boss mo for the past 3 years, di ba? Nakaangat ang kilay na sagot sa kanya ni Franco. Bahagyang natawa si Mina sa sinabi ng amo. Hindi kaya, sir. Naging boss ko rin ang papa mo bago ako napalipat dito sa'yo. Pagka-graduate ni Mina sa kolehiyo, ay agad siyang nakapasok sa Salazar Holdings Limited. Una siyang naging sekretary ng ama ni Franco bago siya nalipat sa binata. Well, mas mabait akong boss kaysa kay dad, di ba? Bahagyang natawang tanong ni Franco bago muling sumeryoso. Anyway, what is it that you want? Anito bago inabot ang tasa ng kape. Tumikim si Mina at sumeryoso. Ano, sir? Gusto ko sanang parting gift yung sperm mo. Wika niya sa amo. Nasaksihan ni Mina kung paano nasamig si Franco sa iniinom na kape. Nabigla ka ba? Sorry, sir. Anya bago mabilis na kinuha ang panyo sa bulsa at inabot yun sa lalaki. Did I hear it right? Gusto mo mahingi na si Mina ko? Tila hindi makapaniwala ang tanong ni Franco pagkatapos punasan ng sulok ng mga labi. Bahagyang nakangusong tumango si Mina sa lalaki. Ano kasi, sir? May pinsan ako nagkatrabaho sa sperm bank. Donor coordinator siya ron. Nabanggit niya sa akin na kailangan nila ng sperm donor ngayon. So naisip ko na yun na lang hingi ko sa'yo. Paliwanag niya sa kaharap. Gusto mo ako mag-donate ng sperm sa sperm bank kung saan nagkatrabaho ang pinsan mo? Bahagyang nakaangat ang kilay na paglilinaw sa kanya ni Franco. Yes, sir. Sagot ni Mina sa binata bago humiti dito. Yun lang ang gusto ko. Hindi kotse, hindi house and lot at hindi pera. Sa halip na sumagot ay nanatiling nakatingin sa kanya si Franco. Kaya naman nagpatuloy si Mina sa pagsasalita. Look, hindi ka gagastos dito, sir. At saka bukod sa may matutulungan kang babae na gustong magkaanak, matutulungan mo rin ang pinsan ko na hindi matanggal sa trabaho. Patuloy na pangungumbinsi ni Mina sa harap. Kapag pumayag ka, sir, kahit huwag mo nang ibigay yung final pay ko. Wika pa niya sa lalaki. Really? You're willing to sacrifice your salary for this? Tila na biglang tanong nito sa kanya. Oo nga, sir. Kaya sana pumayag ka na. Nakikiusap na wika ni Nina sa amo. Isang muntong hininga ang ginawa ni Franco bago ito tumango sa kanya. Fine, fine. Papayag na ako. Wika nito sa kanya. Namilog ang mga mata ni Mina sa sinabi ng amo. Talaga, sir? Thank you. The best boss ka talaga. Masayang wika niya sa lalaki. Well, if I'm really the best boss, bakit nag-resign ka? Bahagyang nakaangat ng kilay na tanong ni Franco sa kanya. Sir, alam mo naman kung hindi ko lang talaga kailangan pumunta ng Canada, hindi ako aalis dito. Mabilis na sagot ni Mina sa lalaki. Don't worry, Mina. I'm just kidding. Bahagyang natawang sagot kay Mina ng boss niya bago ito sumulyap sa suot na relo. Anyway, let's just talk later. Kailangan kong tapusin tong report na binabasa ko. Anito sa kanya. Nakangiting tumango si Mina kay Franco bago nagpaalam dito. Pagbalik niya sa mesa niya na nasa labas ng opisina ng amo, inilabas niya ang cellphone at ipinaalam sa pinsang si Pamela ang pagpayag ng boss niya na maging sperm donor sa sperm bank facility na pinagkatrabahuhan nito. Tatlong araw ang lumipas,
Pagkatapos ng trabaho ni Nina sa opisina, ay sabay silang nagpunta ni Franco sa sperm bank facility kung saan nagtatrabaho ang pinsan niya. Doon ay naghihintay sa kanila si Pamela na siyang nag-asikaso kay Franco. Nako, thank you talaga, sir. Wika ni Mina sa boss na si Franco paglabas nila sa sperm bank facility. Ang swerte ng babaeng makakakuha ng sperm mo. Imagine, ang ganda ng jeans mo, sir. In short, swerte ako. Gustong idugtong ni Mina, subalit pinigilan niya ang sarili. I've already donated my sperm, Mina. Hindi mo na ako kailangang bulahin. Nangingiting baling ni Franco sa kanya. Hindi naman kita binibola, sir. Totoo lahat ng sinabi ko. Kaya nga ang daming babaeng nagkakandara pa sa'yo, di ba? Nakangising wika niya sa lalaki. If what you're saying is true, I wonder kung bakit hindi ka nagugusto sa akin. Nakaangat ang kilay na sagot ito sa dalaga. Iba naman kasi ako, sir. Wala talaga akong interes sa mga lalaki. At saka, professional ako sa trabaho. Hindi ako magkakagusto sa boss ko. Pero alam mo, sir, kung sakaling mag-boyfriend ako, walang dudang yung mga tipo mong magugustuhan ko. Really? Tila natuwang sambit ni Franco sa kanya. Oo, sir. Kaya nga gusto ko makuha ng magiging anak ko ang jeans mo. Ngaling-ngaling isagot niya sa lalaki. Oo naman, sir. Di ba sabi ko nga, boyfriend material ka? Sa halip ay sagot ni Mina kay Franco. Ngumiti kay Mina ang binata. Come on, dahil natuwa ako sa sagot mo. Let's grab dinner before I drive you home. Yaya nito sa kanya. Yan ang gusto ko sa'yo, sir eh. Galante ka. Boyfriend material talaga. Nakangising wika ni Mina sa amo. Bawas to sa final pay mo. Pagbibiro sa kanya ni Franco na tinawanan lang ni Mina dahil alam niyang hindi naman yung totohanin ng amo. Nagpunta sila ng boss na si Franco sa isang restaurant na madalas puntahan ng binata. Sanay na si Mina na kumain kasama ang lalaki. Dahil sa loob ng tatlong taong pagtatrabaho ni Mina sa binata, ay madalas siya nitong isama sa mga outside meeting nito. Pagkatapos nilang kumain, ay nag-offer si Franco ni ihatid si Mina sa bahay ng tiyahe niya kung saan nakatira ang dalaga. Habang nasa biyahe sila ay may tumawag kay Franco. Nanatiling tahimik si Mina habang may kausap ang binata sa tabi niya. It was Dad. Wika sa kanya ni Franco nang alisin nito ang earpiece sa tenga. He's asking me to go to Dubai tomorrow. 15 days ako ron. Pagkukwento ng binata kay Mina. 2 weeks? Eh di wala ka pala sa office sa huling araw ko. Tanong ni Mina kay Franco. Sa susunod na Biyernes ang last day niya sa trabaho. Yeah. So I guess this is the last time we will see each other, Mina. Mabuti na lang pala niyaya mo akong kumain ngayon, sir. Bumaling sa kanya si Franco nang sandaling huminto ang kotse nito dahil sa traffic lights. Kapag bumalik ka dito sa Pilipinas, contact me again, Mina. Bakit, sir? Kukunin mo ulit akong sekretary mo? Pabirong tanong ni Mina kay Franco. Why not? Sabi mo nga ikaw ang pinakamagaling na naging sekretary ko, di ba? Nakangiting sagot nito sa kanya. Napangisi si Mina sa sinabi nito. Sige, sir. Tatandaan ko yan. Anya bago sumeryoso. Pero seriously, sir, salamat sa 3 years na working relationship natin. Salamat sa pagiging mabait na boss ko. Nah, I should be the one thanking you, Mina. You made my life easier for the past 3 years. Sambit ni Franco sa dalaga. So thank you. I was serious when I said that you're the most efficient and the most reliable worker I've ever had. Pagpapatuloy nito habang diretsyang nakatingin sa kanya. Nang mga sandaling yun, tila may mainit na bagay na bumalot sa dibdib ni Mina sa sinabi ni Franco. Hindi yon ang unang beses na pinuri siya ng lalaki, subalit yun ang unang pagkakataon na naapektuhan siya ng ganoon sa sinabi nito. Ilang sandali pa ay nakarating sila sa tapat ng bahay ng tiyahin. Nabigla si Mina nang pagbaba niya ng sasakyan ni Franco ay lumabas rin ang lalaki mula sa driver's seat. Mina, can I hug you before I leave? Napakurap si Mina sa tanong na yun ng amo. Oo naman, sir. Matapos sabihin yun ni Mina ay marahan siyang kinabig ni Franco upang ikulong sa mga bisig nito. Dahil sa tangkad ng binata ay sa dibdib nito lumapat ang mukha niya. Sa loob ng 3 taong pagtatrabaho ni Mina kay Franco, ayun ang unang beses na niyakap siya ng boss niya.
Inatake siya ng mabangong amoy ng binata at ng init na hatid ng yakap nito. Again, good luck on your new life in Canada, Mina. Marahang wika sa kanya ng lalaki nang pakawalan siya nito. Thank you, sir. Good luck din sa'yo. Siguradong years from now, ikaw na ang CEO ng Salazar Holdings. Nakangiti sagot ni Mina sa lalaki. Hopefully. Sagot ni Franco sa dalaga bago itutuloy ang nagpaalam sa kanya. Nanatiling nakatayo si Mina sa labas hanggang sa makaalis ang sasakyan ni Franco. Nang mawala sa paningin niya ang kotse ng amo, ay wala sa sariling inilagay niya ang kamay sa dibdib. Hindi maintindihan ni Mina kung bakit ng mga sandaling yon ay tila hinahabol ng kabayo ang puso niya sa bilis ng tibok niyon. Yun ang unang beses na bumilis ng ganoon ang tibok ng puso niya sa tanang buhay ng dalaga. Hinintay niya humupa ang nararamdaman bago pumasok sa loob ng bahay. Kinabukasan, tulad ng nabanggit sa kanya ni Franco, wala ang binata nang pumasok siya sa trabaho. Hindi maintindihan ni Mina ang nararamdamang lungkot sa dibdib na hindi na niya makikitang muli si Franco bago siya umalis ng bansa. Sa kabila niyon ay pilit niyang ipinagpatuloy ang mga huling araw sa trabaho. Ilang araw bago ang flight ni Mina paalis ng Pilipinas ay sumailalim siya sa artificial insemination procedure. At tulad ng plinano niya, ang dinonate na semilya ni Franco ang ginamit niya. Tumawag ka agad pag nasa Canada ka na. Bilin kay Mina ng pinsang si Pamela nang ihatid siya nito sa airport sa araw ng flight niya. At saka huwag mong kalimutan ipaalam sa akin kung nagkaroon ng laman yung tiyan mo. Wika nito. Ibinaba ni Mina ang kamay sa maimpis na tiyan. Kapag hindi ako nabuntis, sa sperm facility na lang ako sa Canada kukuha ng sperm donor. Sagot niya sa pinsan bago tuluyang nagpaalam. Pagkatapos ng mahabang oras na biyahe ay matiwasay na nakarating si Mina sa Canada kung saan siya sinalubong ng ina. Nang mahigit 3 linggo na sa Canada si Mina, nakaramdam na siya ng sintomas ng pagbubuntis. Nang kumonsulta siya sa doktor ay nakumpirma niya na buntis siya. Akala ko ba wala kang naging boyfriend sa Pilipinas, anak? Tanong kay Mina ng ina nang ipaalam niya rito ang kalagayan niya. Wala nga, ma. Sagot ni Mina sa ina bago ipinaliwanag dito ang pagsailalim niya sa artificial insemination. Anak, hindi naman lahat ng lalaki ay kagaya ng ama mo. Wika sa kanya ng ina nang malaman nito ang dahilan kung bakit pinili niyang sumailalim sa artificial insemination. Alam ko naman yun, ma, pero talagang ayoko magpakasal at ayaw ko ng lalaki sa buhay ko. Kontento na ako na meron akong anak na makakasama sa buhay at kaya kong palakihin na mag-isa ang magiging anak ko. Hindi naging masela ng pagbubuntis ni Mina. Subalit sa 2 buwan ng pagbubuntis ng dalaga, ay hindi maintindihan ni Mina kung bakit hinahanap-hanap niya ang dating boss na si Franco. Sa katunayan, naghanap siya ng larawan ng binata sa internet na siyang madalas niyang pagmasdan sa gabi bago siya matulog. Hindi ko ma-explain, Pamela. Parang pinaglilihian ko yata si Sir Franco. Ani Mina sa pinsan, nang ikwento niya rito na gustong-gusto niyang pinagmamasdan ang larawan ng dating boss. Alam ko naman dati pa nagwapo siya. Pero ngayon ko lang na-realize na ang gwapo-gwapo pala talaga niya. Ang ganda ng mga mata niya, ang haba ng bilik mata, ang tangos ng ilong, tapos ang kissable pa ng lips niya. Tuloy-tuloy na sambit ni Mina sa pinsan. Kapag lalaki ang naging anak ko, sana kasing gwapo niya. Pagpapatuloy pa niya. Sigurado ka ba talagang pinaglilihian mo lang yung dating boss mo, Mina? Baka naman in love ka na dyan kay Franco Salazar. Wika ni Pamela sa kanya. Nalaki ang mga mata ni Mina sa sinabi ng pinsan. Anong in love? Alam mo wala akong interes sa mga lalaki, Pam. At saka 3 taon ako nagtrabaho sa kanya pero wala akong naramdaman sa kanya. Ngayon pang nandito ako sa Canada at hindi ko siya nakikita. Meron kasing instances na marirealize mo na lang na mahal mo na pala yung isang tao kapag malayo ka na sa kanya. Wika sa kanya ng pinsan mula sa screen ng laptop niya. Hindi ako in love with Sir Franco, Pamela, okay? Sadyang pinaglilihian ko lang ang tatay nitong dinadala ko. Giit ni Mina sa pinsan bago niya binago ang usapan nila. Sa 1st buwan ng pagbubuntis ni Mina ay nasurpresa siya nang malaman niya na triplets ang nasa loob ng tiyan niya. Lumipas pa ang 6 buwan ay isinilang niya ang 3 malulusog na triplets na lalaki via cesarean section.
Pinangalanan niyang Frank, Francis at Fritz ang mga anak na isinunod niya sa pangalan ng ama ng mga ito. Ipinangalan mo talaga yung mga anak mo sa tatay nila, ha? Nakangusong wika kay Mina ng pinsang si Pamela nang mag-usap sila sa video call ilang araw matapos siyang makapanganak. Paano hindi ko ipapangalan kay Sir Frank ang triplets ko? Eh kamukhang kamukha niya ang mga to. Kahit na ilang araw pa lang mula nang maisilang ang mga anak niya, ay kapansin-pansin na nakuha ng mga ito ang mga physical na itsura ni Franco. Yun na ba talaga ang dahilan, Mina? Nag-uusisang tanong ni Pamela sa kanya. Bumuntong hininga siya. I think you're right, Pamela. Maybe I'm in love with him. Mahinang pag-amin niya sa pinsan. Sa loob ng mga nagdaang buwan ay hindi mawala-wala sa isip ng dalaga si Franco. Nang magising siya mula sa operasyon ay ang mukha ng dating boss ang hinihiling niyang makita. Kaya naman napagtanto niya na marahil ay tama ang sinabi ng pinsan ilang buwan na ang nakararaan. Namahal niya si Franco at na-realize niya yun ngayong wala na siya sa Pilipinas at malayo na siya sa lalaki. Bakit hindi mo subukang kontakin si Franco sa Lazar, Mina? Simula noong dumating si Mina sa Canada ay hindi na niya muli pang kinontak si Franco at pinutol niya ang komunikasyon niya sa dating boss. Ginawa niya yun upang hindi siya mag-guilty sa ginawang pagsisinungaling dito. It's fine, Pamela. Siguro naman makakalimutan ko rin itong nararamdaman ko sa kanya. Lalo na ngayong magiging abala ko sa mga anak ko. Tulad nga ng sinabi ni Nina sa pinsang si Pamela, ibinuhos niyang atensyon sa kanyang tatlong anak. Sa kabila ng pagiging solong ina, nagpapasalamat siya na napalaki niya ng maayos sa mga anak sa tulong na rin ng kanyang ina. 7 taon na ang triplets ni Nina nang kailangan nilang umuwi sa Pilipinas dahil sa pagkamatay ng tiyahin niya na siyang ina ni Pamela. Kasama ang ina at ang tatlong anak ay umuwi siya ng Pilipinas. Pagdating sa airport ay sinalubong sila ni Pamela at ng asawa nitong si Mike. 2 taon na nakalilipas mula nang makapag-asawa ang pinsan niya. Grabe, ang gwapo pala talaga ng mga pamangkin ko. Akala ko sa picture lang eh. Wika ni Pamela sa triplets na anak ni Mina matapos nitong yakapin at halikan ng 3 bata. Thank you, Tita Pamela. Maganda ka rin po. Wika ni Francis sa tiyahin. Talaga? Nangingiting tanong ni Pamela sa mga pamangkin. Yes, Tita. Parang si Mami. Pretty. Sagot naman ni Fritz na sinang-ayunan din ni Frank. Kahit na lumaki sa Canada ang mga anak, ay tinuruan ni Mina ang mga itong managalog. Pwedeng maiwan na lang ang isa sa inyo sa akin? Para meron naman kaming baby ni Tito Mike niyo. Pabirong tanong ni Pamela sa triplets habang nasa sasakyan sila papunta sa bahay ng mga to. Wala pa kasing anak si Pamela at ang asawa nito. Nako Pamela, hindi mo mapaghihiwalay ang tatlong yan. Sagot ng ina ni Nina kay Pamela nakatabi ng kanyang 3 anak sa gitnang bahagi ng SUV na sinasakyan nila. Bahagya rin natawa si Nina bago bumaling kay Pamela nakatabi niya sa likod na bahagi ng sasakyan. Ang asawa nito at ang kasamang driver ang nasa front seat. Kahit sa school, hindi mapaghiwalay ng klase ang mga yan. Nilalagyan ko na lang sila ng name tag para hindi malito ang teacher nila sa kanila. Wika naman ni Nina sa pinsan. Sa kasalukuyan ay second grader student na ang triplets. Pero ang gwapo-gwapo naman nilang 3, Nina. Kamukhang kamukha ni Franco Salazar. Yung kulot na buhok mo lang yata ang namana nila sa'yo. Wika sa kanya ni Pamela. Natigilan si Nina nang marinig ang sinabi ni Pamela. Sa loob ng mga nagdaang taon ay pinilit ni Mina na kalimutan ang nararamdaman sa binata. Subalit sa kabila niyon ay paminsan-minsan pa rin sumasagi sa isip niyang lalaki. Lalo na kapag hindi niya napipigilan ang sariling magbasa ng article tungkol kay Franco sa internet. Alam niya na 3 taon na ang nakaraan mula nang maging CEO si Franco ng Salazar Holding Limited. Alam din niya sa kasalukuyan ay wala pang asawang lalaki. Subalit hindi niya alam kung may nobya ito. Dahil noon pa man ay privado na ito pagdating sa personal nitong buhay. Mabuti na lang at may nakuha pa rin sila sa akin kahit paano. Tanging sagot ni Mina sa pinsan bago sumulyap sa mga anak. Ilang sandali pa ay nakarating sila sa bahay ng tiyahin niya. Pagkatapos niyang idiretso sa silid ang mga anak para makapagpahinga, ay lumabas siya para muling kausapin ng pinsan. Umiinom si Mina ng kape nang pumasok ang anak na si Frank sa kusina. Oh, why are you here, Frank? Tanong ni Pamela sa anak ni Nina. I can't sleep, Tita Pamela.
Sagot ni Frank sa tiyahin bago dumiretso kay Mina upang komando sa kanya. Bago pa makapagsalita si Mina ay tinangala siya ng anak. Mama, who is Franco Salazar? Tanong nito sa kanya na siyang nagpatigil kay Mina. I heard Tita Pam in the car earlier. Sabi niya kamukha namin si Franco Salazar. Bakit namin siya kamukha, Mama? Pagpapatuloy na tanong ng anak. Dahil sa pagiging matalinong bata ng mga anak, nagawa ni Mina na ipaliwanag sa mga ito kung paano nabuo ang mga to sa tiyan niya at kung bakit walang nadat ng ama ang mga ito. Is he our papa? But he told us he didn't know our papa, right? Naguguluhang tanong ni Frank sa kanya. Sa tatlong anak ni Mina, si Frank ang pinakatahimik, subalit napansin din niyang ito ang pinakamatalino sa triplets. Sa pagkakataong yun ay walang nagawa si Mina kundi sagutin ng anak. Hanggat maaari ay hindi niya gustong nagsisinungaling sa mga ito. Remember when I said that I had you through a procedure called artificial insemination? It's true. But I lied on the part when I said that I didn't know your father. Truth is, I know your dad, Frank. And his name is Franco Salazar. Maingat na paliwanag ni Mina sa anak. Oh, namilog ang mga mata ng anak bago tumangos sa kanya. So can we meet him, Mama? Mahinang tanong nito. Malungkot nang umiti siya rito. I'm sorry, Frank. Your father doesn't know about you and your brothers. Patuloy na pag-amin niya sa anak. Ilang sandaling nanahimik ang bata sa kandungan ni Mina. I understand, Mama. Sagot ni Frank sa kanya nang salubungin ang tingin niya. It's not like we want to meet him anyway. My brothers and I have you and Lola. And that's enough. Ngiti nito sa kanya. Sa kabila ng pag-iinit ng sulok ng mga mata ay ngumiti si Mina sa anak. Ipinagpapasalamat niya na bukod sa matatalino ay lumaking mapagmahal na bata ang mga anak niya. Thank you, Frank. Sagot ni Mina sa anak. Pero can we keep this from your brothers muna? Saka na natin sabihin sa kanila pagbalik natin sa Canada. Marahang pakiusap niya rito. Nag-aalala kasi si Mina na hindi tulad ng reaksyon ni Frank ang maging reaksyon ng dalawang kapatid nito. Lalo na si Francis na pinaka-emotional sa tatlo. I don't want to keep secrets from Fitz and Francis. But I understand you, Mama. But wait, I'll only do that if you bring us to the arcade. Bawi nito sa kanya bago pilyong humiti. Okay, deal. Nakangiti ring pagpayag ni Mina sa anak. Ilang sandali pa ay nagpaalam itong babalik na sa kwarto kung saan naroon ang mga kapatid nito. 7 years old lang yung si Frank? Parang matanda na, Mina? Namamanghang uwi ka kay Mina ni Pamela nang iwan sila ng anak sa kusina. Umiti siya sa pinsan. Huli ko siyang inilabas pero siya yung umaakt ng panganay sa kanilang tatlo. Nandito ka ngayon sa Pilipinas, Mina. Paano kung makita kayo ng dating boss mo kasama ang mga anak mo? Biglang tanong sa kanya ni Pamela. Hindi naman kami magtatagal dito sa Pilipinas, Pam. At saka masyadong malaking Maynila para magkita kami ni Sir Franco. Lalo na ngayong CEO na siya ng kumpanya nila. Siguradong madalas lang yun sa opisina niya. Oh well, sana nga hindi magtagpo ang landas niyo. Dahil kapag nangyari yun, siguradong magtataka ang dating boss mo kung bakit kamukhang kamukha niya ang mga anak mo. Ani Pamela sa kanya bago siya nagpaalam dito para puntahan ng mga anak. 3 araw pagkatapos ng libing ng tiyahin ni Mina, tulad ng ipinangako niya sa anak ay ipinasyal niya ang triplet sa mall upang malibang ang mga to. Mama, I want this! Wika kay Mina ni Fritz habang hawak ang isang pack ng gummy bear. Pagkatapos nila maglaro sa arcade at kumain, ay nag-ayang mamili ng snack sa supermarket ng mall ang triplets. Okay, put that in the cart. Pero isa lang, okay? Ani Mina sa anak. Gusto man niyang ibigay ang lahat ng pangangailangan ng mga anak, ayaw niyang lumaking spoiled ang mga to. Habang nag-iikot silang mag-iina sa naturang supermarket, ay nakatanggap si Mina ng text message mula kay Pamela. Sinagot niya ang text ng pinsan. Subalit nang ibalik niya ang cellphone sa bag at bumaling sa mga anak, ay napansin niyang kulang ang mga ito. Francis, Fritz, where's Frank? Tanong niya sa dalawang anak habang iginagala ang tingin sa paligid. He said he'll look for yogurt, Mama. Sagot ni Fritz sa kanya.
Tumango si Mina sa dalawang anak bago inakay ang mga ito patungo sa dairy section ng grocery. Mama, there's Frank! Turo sa kanya ni Fritz ng matanawang kapatid sa dairy section ng supermarket. Subalit natigilan si Mina nang makitang isang matangkad na lalaki ang kausap ng anak. At ganoon na lamang ang panlalaki ng mga mata ni Mina nang makita ang mukha ng lalaking kausap ni Frank. 8 taon man ang lumipas mula nung huli niya itong makita, subalit kilalang kilala ni Mina ang mukhang yon ng dating boss niya. Lalo na't sa nakalipas na 8 taon, ay walang nagbago sa gwapong mukha nito. Mama, okay ka lang? You look like you've seen a ghost. Untag sa kanya ni Francis. Paano hindi magugulat si Mina kung ang lalaking kausap ni Frank ay walang iba kundi si Franco Salazar, ang dating boss niya at ang ama ng mga ito. Bago pa makasagot si Mina ay lumingon na sa direksyon niya si Frank at sinundan ito ng tingin ni Franco. Sa kabila ng ilang metrong distansya ay nakita ni Mina kung paanong napaawang ang mga labi ng dating boss nang magtama ang mga mata nila. Mama! Muntag sa kanya ni Frank na bigla ay nasa harap na niya. I met Mr. Franco Salazar when I was looking for yogurt. Wika ng bata. Nang mga sandaling yun ay parang bulang gustong maglaho ni Mina. Hindi niya alam kung ano ang gagawin. Subalit bago pa siya makapag-react sa sinabi ng anak, ay naramdaman na niya ang pagpalapit na yabag at presensya ni Franco. Mina? Tila pansamantalang huminto ang tibok ng puso ni Mina nang marinig ng pamilyar na boses na yon. Hindi siya makapaniwalang nangyari ang sinabi sa kanya ni Pamela. Lumunok si Mina at sinubukang kalmahin ang sarili bago bumaling sa lalaki. Sir Franco, wika niya bago lumunok at pilit na umiti rito. Mama, who is he? Puntag kay Mina ng anak na si Francis. Wala sa sariling bumaling si Mina sa anak. Dati ko siyang boss dito sa Pilipinas, anak. Sagot niya. Halos rinig niya, malakas na tibok ng puso. Mama, you're the mother of these kids, Mina. Untag sa kanya ni Franco. Muling bumaling si Mina kay Franco. Hanggang ngayon ay bakas ang makahalong gulat at matinding pagtataka sa mukha ng lalaki. Oo. Sagot ni Mina sa dating boss. Hindi niya alam kung paano niya nagawang sabihin yon na hindi nababasag ang boses niya. Mga anak ko sila, triplets. This is Fritz, Francis, and Frank. Pakilala niya sa lalaki bago bumaling sa mga anak. Mga anak, this is Mr. Franco Salazar. Wika niya sa mga anak. Nice to meet you, Mr. Franco. Parehong nakangiti at magkasabay na bati ni Fritz at Francis sa lalaki. Samantalang si Frank ay ilang sandali pang nakatingin sa ama bago humiti rito. I already introduced myself earlier, sir. Formal na wika ni Frank sa lalaki. Do you mind if I ask how old are you three? Tanong ni Franco sa tatlong bata. 7, but we're going 8 this year. Sagot ni Francis. And where is your daddy? Muling tanong ni Franco sa mga bata na lalong nagpalala sa malakas na tibok ng puso ni Mina. Oh, we don't have one, sir. Sagot ni Fritz sa binata. I see. Tumatangong sagot ni Franco sa triplets bago ito bumaling kay Mina. Nang muling magtama ang mata nila ng lalaki ay tumalim ang tingin ito. We need to talk, Mina. And I won't take no for an answer. Seryosong wika ni Franco sa kanya. Sa tinging ibinigay sa kanya ni Franco ay tila may hinala na ito kung bakit nito kamukha ang mga anak niya. Hindi yun pinagtaka ni Mina dahil matalino ang lalaki. Nang mga sandaling yun ay gustong pagsisihan ni Mina na nakuha ng mga anak ang itsura ni Franco. Nais man niyang tumanggi sa lalaki ay alam niyang papatagalin lang niya ang lahat dahil hindi siya nito lulubayan. What if sabihin ko sa kanya na pinaglilihan ko lang siya kaya naging kamukha niya ang triplets? Tanong ni Mina sa sarili. Gustong pagtawanan ni Mina ang sarili dahil alam niyang hindi maniniwala si Franco sa alibay na yon. Mina! Untag sa kanya ni Franco. Napakurap si Mina bago nagsalita. Pwede tayong mag-usap mamaya pagkatapos kong iuwi ang mga anak ko. Sagot niya sa lalaki. Then I'll drive you guys home. Wika sa kanya ni Franco. Is that okay with you? O may dala ko sariling kotse? Nag-grab lang kami papunta rito. Sagot niya kay Franco. Tumango si Franco. Then it's settled. I'll drive you guys home. Then we'll talk, Mina.
anang lalaki sa kanya na tila hindi na makapaghintay ng paliwanag niya. Kagat ang ibabang labing tumango si Mina sa dating boss. Habang ipinagpatuloy ni Mina ang pamimili, ay kinakausap ni Franco ang mga anak. Siya naman ay patuloy na kinakalma ang nagwawalang bibig. Hindi siya makapaniwala na sa lawak ng Maynila ay talagang makikita nilang mag-iina si Franco. Is this your car, Sir Franco? Namamanghang tanong ni Francis sa binata pagdating nila sa tapat ng kotse ng binata. Yes, nakangiting sagot ni Franco sa anak. And drop the sir. Just call me Franco or whatever you like. Pagpapatuloy ng lalaki. Mama said you're her boss here, so it's only appropriate to call you sir. Tipid ng ngiting sagot ni Frank sa ama. Napansin ni Mina na kanina pang pinagmamas ng mabuti ni Frank ang ama na tila ina-examine kung anong klaseng tao si Franco. Your car is so cool, sir. We have a car in Canada but not like this. Wika naman ni Fritz bago bumaling sa ama. What's your work, sir? Tanong nito sa lalaki. I'm the CEO of my family's company. I'm the one who manages it. Sagot ni Franco bago nito tinulungan pumasok ang triplet sa sasakyan nito. Pagkatapos niyon, ay binuksan nito ang pinto ng front seat para kay Mina. Salamat. Tipid na saad ni Mina sa lalaki bago pumasok sa kotse ng binata. Isang tipid ng ngiti ang ibinigay ni Franco sa kanya. Malayo sa ngiting ipinapakita nito kapag kausap ang triplets. At naiintindihan yun ni Mina. Habang nasa biyahe sila ay patuloy na kinakausap ni Franco ang triplets. Habang si Mina ay tahimik lang sa front seat at paminsan-minsang sumasagot kapag kinakausap ng mga anak. Pagkatapos ng kulang kalahating oras na biyahe ay nakarating sila sa bahay ng tiyahe niya kung saan sila tumutuloy na mag-iina. I'll wait for you here, Mina. Wika sa kanya ni Franco nang buksan niya ang pinto ng front seat ng kotse nito. Kakausapin at magpapaalam lang muna ako sa mga bata. Ipinasok ni Mina ang tatlong anak sa loob ng bahay. Mabilis na ipinaalam niya ang sitwasyon kay Pamela na ganoon na lamang ang panlalaki ng mga mata sa kanya. Sige na, Mina. Ako na munang bahala dito sa mga bata. Wika sa kanya ng pinsan. Tumango siya kay Pamela bago bumaling sa mga anak. Frank, Fritz, Francis, iiwan ko muna kayo kay Tita Pamela sandali ah. Mag-uusap lang kami ni Sir Franco. Mama, are you gonna be okay? Tanong sa kanya ni Frank. Baka sa mukha nito ang pag-aalala. Why wouldn't Mama be okay? Mr. Franco is a nice man. Isn't he, Mama? Sagot ni Francis sa kapatid bago bumaling sa kanya. Ngumiti siya sa tatlong anak. Yeah, Sir Franco is a good guy. So don't worry, babalik din agad si Mama. Anya sa mga ito bago muling lumabas ng bahay para balikan ng dating boss. Pagpasok niya sa kotse ni Franco ay agad nitong pinaandar ang sasakyan. Subalit agad din itong inihinto yon nang makarating sila sa lilim at walang taong parte ng subdivision. Bumaning si Franco sa kanya at gustong mapapikit ni Mina sa matalim na tinging ibinigay ng lalaki. I want your honest answer, Mina. Bakit kamukha ko ang mga anak mo? Diretsong tanong nito sa kanya. Kinagat ni Mina ang ibabang labi bago nag-iwas ng tingin sa lalaki. Pakiwari niya ay mauubusan siya ng hininga kapag patuloy niyang sinalubong ang tingin nito. Dahil ikaw ang ama nila. Pag-amin ni Mina kay Franco. Natatandaan mo nung kinumbinsi kita na maging sperm donor sa sperm bank facility kung saan nagtatrabaho ang pinsan ko. Bago ako umalis ng Pilipinas, nagpa-artificial insemination ako. At yung sperm cell na idinonate mo sa facility ang pinili ko. Pagpapatuloy ni Mina. Bakit mo ginawa yun? Tanong ni Franco pagkatapos marinig ng dalaga ang malakas na pagbuga nito ng hininga. Lumunok si Mina bago sumagot. Dahil gusto kong magkaanak at gusto kong genes mong makuha ng magiging anak ko. At kung bakit genes mo ang gusto ko, obvious na siguro ang sagot doon, sir. Did you plan all of this? Yun ba ang dahilan kung bakit hiningi mo sa akin na mag-donate ng sperm sa sperm bank facility? Humugot si Mina ng malalim na hininga at tumango. Sa pagkakataong yun ay pinili niyang harapin si Franco. Namumula ang mga mata ng binata at magkasalubong ang kilay habang nakatingin sa kanya. I'm sorry, Sir Franco. I'm sorry dahil nagsinungaling ako at niloko kita. Nagiinit ang sunok ng mga matang wika ni Mina sa lalaki. You've been nothing but a good boss to me, but I chose to fool you. I'm sorry dahil sinamantala kong kabaitan mo sa akin. It's just that
Gusto ko lang talagang magkaanak at gusto ko maging katulad mo ang anak ko. In my case, mga anak ko. Pagpapatuloy ni Mina. You could have just been honest with me from the start, Mina. You could have just asked me to be your sperm donor. Hindi yung nagsinungaling ka pa sa akin. Alam kong hindi ka papayag kapag sinabi ko yun. Sagot niya pabalik sa lalaki. Paano ka nakakasiguro na hindi ako papayag, Mina? Salubong ang kilay na sagot nito pabalik sa kanya na ikinakunot ng noo ni Mina. Dahil secretary mo lang ako, sir. Oo, mabait ka at close tayo. Pero sinong boss ang mag-donate ng sperm sa empleyado niya? Katwiran ni Mina. But I admit I'm wrong. So I'm sorry, sir. Mahina ang pagpapatuloy niya. Muli siyang nag-iwas ng tingin ang maramdaman ng pag-iinit ng sulok ng mga mata. Hindi niya alam kung gaano katagal na nanahimik si Franco bago ito muling nagsalita. Fine. I guess I'll forgive you. If you give me shared custody to our kids. Gusto kong makilala ang mga anak ko. I want to be a part of their lives, Mina. I don't think I can sleep peacefully at night knowing that I have 3 sons with you and they know nothing about me. Nang ibinalik ni Mina ang mga mata kay Franco, ay magkahalong galit at pakiusap ang makikita sa mga mata nito. Tila piniga ang puso niya sa ekspresyon yun ng dating boss. Alright, if you really want, ipapakilala kita sa kanila at bibigyan kita ng pagkakataong makasama sila habang nandito kami sa Pilipinas. Sa huli ay pagpayag ni Mina sa lalaki. Ilang sandali pa ay ibinalik ni Franco ang sasakyan sa tapat ng bahay na tinutuluyan nilang mag-iina. Muli niyang pinaghintay si Franco sa labas bago siya pumasok sa loob para kausapin ng triplets. Subalit nabigla si Mina nang salubungin siya ni Pamela at sabihin nitong alam na ng dalawang anak ang totoo tungkol sa katauhan ng ama. Mama, is it true that Mr. Franco Salazar is our father? Tanong sa kanya ni Fritz. I'm sorry, Mama. They overheard me talking to Tita Pamela and I had to tell them the truth. Wika naman sa kanya ni Frank. Ngumiti si Mina kay Frank bago humarap pa sa dalawang anak para ipaliwanag dito ang naunang sinabi niya sa una. I'm sorry, mga anak. Nagsinungaling ako tungkol sa bagay na yun dahil hindi alam ng papa niyo tungkol sa inyo. What about now, Mama? Will you tell him about us? Tanong sa kanya ni Francis. I already told him about you guys, and he's outside because he wanted to formally meet you three. But only if you're okay with meeting him, of course. I want to meet him, Mama. Namimilog ang mga matang sagot ni Francis na sinang-ayunan ng dalawa pang anak niya. Sa desisyong yun ng mga anak ay binalikan ni Nina si Franco at isinama sa loob ng bahay. Pagdating sa sala ay agad itong sinalubong ng triplets. Is it true you're our father? Tanong ni Francis sa ama. Namumula ang mga matang tumango si Franco sa tatlo. Yeah, I'm your papa. Basag ang boses na sagot ng lalaki sa mga anak. Then, can we call you papa? Tanong naman ni Fritz. You can call me anything you want. Nakangiting sagot ni Franco sa tatlong batang kaharap. In return, can I hug you three? Masuyong tanong nito sa triplets. Sabay-sabay na tumango ang tatlong anak niya kay Franco. Kasunod niyon ay nasaksihan ni Nina ang isa-isang pagyakap ni Franco sa triplets. I'm sorry for being absent in your life, sons. Basag ang boses na paghingi ng tawad ni Franco sa mga anak. It's okay, Papa. Mama already explained everything to us. Sagot ni Franco sa ama. Can you repeat it? Call me Papa again. Wika ni Franco. Papa! Sabay-sabay na wika ng tatlong bata. Nasaksihan ni Mina kung paano bumagsak ang luha sa mga mata ni Franco. Sa eksenang yun ay hindi rin napigilan ni Mina ang pag-alpas ng sariling luha mula sa mga mata. Nang bumaling siya kay Pamela at sa ina na nakasilip mula sa kusina, ay namumula rin ang mata ng mga ito tulad niya. Bago pa muling pumatak ang luha ni Mina ay iniwan niya ang mag-aama sa sala. Bakit ka umalis? Tanong kay Mina ng pinsang si Pamela nang magpunta siya sa kusina. Suminghot siya bago bumaling sa pinsan. I want to give them privacy. Sagot niya sa babae bago kumuha ng tubig sa ref. Ayos ka lang ba, anak? Tanong kay Nina ng kanyang ina. Marahang umiti si Nina sa ina. Masaya lang ako para sa mga anak ko, Ma. Hindi ko inaasahan na mangyayari to. Pero masaya ako para sa kanila na nakilala nila ang ama nila at tinanggap sila ni Franco.
Ilang sandali siyang nanatili sa kusina kasama ang mga ito bago siya bumalik sa sala dala ang sandwich na ginawa para sa mag-aama. Naabutan ni Mina ang mga anak katabi si Franco sa sofa. Iniwan din niya ang mga ito pagkatapos ilapag ang dala niyang merienda. Hinayaan ni Mina ang mga anak sa piling ni Franco hanggang sa matapos ang araw na yun. Habang sinisilip ni Mina ang mga anak, ay napansin niyang agad nang nakuha ni Franco ang loob ng triplets. "Thank you, Mina." Wika sa kanya ni Franco nang ihatid niyang lalaki sa labas kung nasaan ang sasakyan nito. Gabi na nang magpaalam si Franco sa mga bata. "Salamat dahil binigyan mo ako ng pagkakataon na makilala ang mga anak natin." Pagpapatuloy ng lalaki. "Wala yun, Sir Franco. Ako ang dapat na magpasalamat dahil sa kabila ng lahat, ginusto mo silang makilala." "Of course. I will never reject my own flesh and blood, Mina." Sagot ni Franco habang nakatingin sa kanya. "Patawarin mo rin ako sa naging reaction ko kanina. Hindi ko itatanggi na nagalit ako nung nalaman ko ang lahat. And for that, I'm sorry. Nadala lang ako ng emosyon ko." Umiling si Mina sa binata. "Wala kang dapat na ihingi ng tawad dahil valid ang nagreaction mo. Ako may kasalanan sa iyo, Sir Franco." "Well, I'm forgiving you now." Marahang sambit ni Franco sa kanya. "Talaga, Sir?" Nabigla at hindi makapaniwalang wika ni Mina sa kaharap. Sa unang pagkakataon, mula nang muli silang magkita pagkatapos ng 8 taon, ay ngumiti sa kanya ang lalaki. Nang mga sandaling yun, bumilis ang tibok ng puso ni Mina. "Paano hindi kita mapapatawad sa ginawa mo kung binigyan mo naman ako ng 3 anak at nabalaki mo sila ng maayos sa loob ng 7 taon? And please, Mina, huwag mo na akong tawaging sir. Hindi mo na ako boss ngayon." "Okay, Franco." Sagot ni Mina sa kaharap bago ginantihan ng ngiti nito. "That's better." Sagot ni Franco kasabay ng paglawak ng ngiti sa mga labi at lalong nagpabilis sa tibok ng puso ni Mina. Habang pinapanood ang paglayo ng sasakyan ni Franco, ay napagtanto ni Mina na sa loob ng mga taong lumipas ay hindi na wala ang nararamdaman niya sa lalaki. Nanatabunan lang yun ang responsibilidad niya sa triplets. Subalit ngayong muli silang nakita ni Franco, hindi na niya maitatanggi pa at sigurado siya na pagmamahal ang nararamdaman niya para sa ama ng triplets. Hinintay niyang bumalik sa normal ang nagwawalang dibdib bago pumasok sa bahay at dumiretso sa kwarto ng mga anak. "Mama, now that we got to know our papa, dito na ba tayo sa Pilipinas o babalik pa tayo sa Canada?" Tanong kay Mina ng anak na si Francis nang puntahan niya sa silid ang mga anak. Natigilan si Mina sa tanong ng bata. "Ayaw niyo nang bumalik sa Canada, mga anak?" Tanong niya sa mga to. "Gusto, Mama. But what about Papa?" Sagot sa kanya ni Fritz. "Well, I hope you understand that Papa can stay with us all the time because we're not together. Pero habang nandito tayo sa Pilipinas, you will see your Papa." "How about when we go back to Canada?" Tanong naman ni Frank. Tumikim si Mina. "Well, Papa can visit you there, but not all the time," sagot niya. Tumango kay Mina ang triplets. Nagpapasalamat na lang siya na mabilis na naiintindihan ng mga ito ang sinasabi niya. Kinabukasan, 5 pa lang ng madaling araw ay muli nang dumating si Franco. Kagigising lang ni Mina nang patuloyin niya ang lalaki sa loob ng bahay ng tiyahin. "Franco, ang aga mo naman. Wala ka bang gagawin ngayon?" Tanong niya rito bago ito pasadahan ng tingin. Bagong ligo ang lalaki at nakaitim na t-shirt at maong na pantalon. Dahil hindi napagmas ng mabuti ni Mina si Franco kahapon dahil sa matinding emosyon, ngayon lang niya napagtanto na lalo itong gumapo sa nagdaang 8 taon. "I asked my brother Felix to take over the company for the meantime. Good morning, by the way." Nakangiting bati nito sa kanya. Good morning." Bati ni Mina sa lalaki kasabay ng muling pagbabago ng tibok ng puso nito. "Kumain ka na ba? Magluluto pa lang ako kaya kape lang muna may aalok ko sa'yo." "Don't worry, I've already had coffee before going here." Napanguso si Mina bago tumango sa dating boss. "Kung ganun, naiwan muna kita. Magluluto muna ako ng almusal namin." Anya rito. "Marunong ka na magluto ngayon, Mina?" Tila nabiglang tanong ni Franco sa kanya. 8 years ago, hindi marunong magluto si Mina at nabanggit niya yun sa binata noon. Subalit habang nasa Canada ay natuto siya sa kusina. Sa katunayan, nakapagtayo siya ng maliit na bake shop sa Canada sa tulong ng kanyang ina.
Mas marami na akong alam gawin ngayon kaysa 8 years ago. Nakangiting sagot niya sa lalaki. I'm sure alam mo pa rin naman kung paano magsuklay, di ba? Nakangiti rin tanong nito kasabay ng bahagyang pag-angat ng kilay. Sa sinabi niya ni Franco ay naalala ni Mina na literal na kagigising lang niya at hindi pa nagsusuklay. Kakagising ko lang kasi. Nagiinit ang mga pisngeng depensa niya sa lalaki. It's fine. Cute ka pa rin naman kahit parang pugon ng ibon ng buhok mo. May naaaliw ng ngiting sagot ni Franco sa kanya. Sinimangutan ni Mina ang binata sa reaksyon nito. Ewan ko sa'yo, Franco. Isusumbong kita sa mga anak mo. Inaasar mo ko. Bahagyang natawa lang ang binata. Pagkatapos ay ngumiti ito. Namiss kita, Mina. Marahang wika nito habang nakatingin sa mukha niya. Sa sinabi niya ng binata ay lalong bumilis ang tibok ng puso ni Mina. Bago pa siya mamula sa harap ng binata ay nagpaalam na siya rito para magayos. Bumalik siya sa sala na maayos na ang buhok at kalmado na ang puso. Muli siyang nagsabi kay Franco na magluluto muna siya ng almusal. Subalit nag-insist ito na sumama sa kusina. Anong paboritong breakfast ng triplets? Tanong sa kanya ni Franco. Nakasandal ang binata sa kitchen counter habang si Mina ay naghahanda ng lulutuin niya sa umagang yun. Bacon at itlog, sagot niya sa lalaki. Gusto mo tulungan kita magluto, Mina? Hindi na, stay put ka lang dyan. Magtiwala ka sa cooking skills ko, sir. I mean, Franco. Nakangiting sagot niya sa lalaki habang naglalagay ng bacon sa kawali. Hindi naman dahil nag-alok akong tulungan ka ay wala akong tiwala sa kakayahan mo. Ayaw lang kitang mahirapan. Akala ni Mina ay napakalma na niya ang puso niya. Subalit ng mga sandaling yon ay muli niyang naramdaman ang pagliligodon yon. Hindi naman mahirap tong pagluluto, Franco. Kaya stay put ka lang talaga dyan. Ang mabuti pa, magkwento ka na lang tungkol sa trabaho mo. Naging CEO ka na 3 years ago, di ba? Kaswal na wika niya kay Franco sa kabila ng pagwawala ng dibdib. Yeah, bakit mo alam? Are you stalking me habang nasa Canada ka? Sumulyap si Mina sa binata. Nakita niyang nakaangat ang sulok ng labi nito habang nakatingin sa kanya. Na-curious lang ako. Depensa niya. So alam mo rin na single pa ako at wala pang asawa, right? Hindi. Hindi naman kita lagi-lagi ni-isto ka. Mabilis na sagot ni Mina. Eh ano pala, paminsan-minsan lang ba? Patuloy na tanong ni Franco. May panunokso sa tono ng boses nito. Hindi, isang beses lang. Really, Mina? Then why are you blushing right now? Nagsisinungaling ka ba? Come on, hindi naman ako magagalit kung malaman ko na lagi mo akong ini-stalk these past few years. Nangingiting sagot nito bago itinaas baba ang kilay. Hindi ako nagbablush, naiinitan lang ako. Nagluluto ako, di ba? Kunot ang noong bali niya rito. Bakit parang naging mapang-asar ka na, Franco? Hindi ka naman ganyan dati, ah. Hindi ko rin naman nagbablush akin dati, ah. Sagot pabalik ni Franco sa kanya. O, teka, baka masunog na yung niluluto mo, Mina. Ibinalik ni Mina ang atensyon sa niluluto. Sa pagmamadali niyang hanguin yun, ay napaso siya sa dulo ng kawali. Mabilis siyang dinaluhan ni Franco. Pinatay nito ang kalan bago hinawakan ng kaliwang kamay niya kung saan naroon ang napasong daliri. Let me see. Masuyong wika ni Franco habang ini-inspeksyon ang nasaktan niyang daliri. This is nothing. Hindi naman ganun kasakit. Sa halip na maramdaman ng sakit na dulot ng napasong daliri, ay mas ramdam pa ni Mina ang malakas na kabog ng dibdib niya. We should put cold compress. Wika ni Franco habang marahang hinahaplos ang daliri niya. Pakiramdam ni Mina ay tila may kuryenteng gumapang sa malat niya sa paghaplos na yon ni Franco. Meron sa ref. Mahinang wika ni Mina sa lalaki. Nasa ganoon silang posisyon ni Franco nang pumasok sa kusina ang ina ng babae. Oh, Mina, anak. Nandito pala si Franco. Nagiinit ang mga pisngeng binawi ni Mina ang kamay mula kay Franco at bumaling sa ina. Opo, ma. Gusto niya raw makasamang mag-almusal ang mga bata. Binati ni Franco ang kanyang ina bago bumaling sa kanya. We should ice your finger, Mina. Anito sa kanya. Bakit? Anong nangyari sa kamay mo, anak? Tanong kay Mina ng ina. Napaso lang, ma. Kumuha siya ng ice cube sa ref at inilagay sa daliri. Ako na ang magluluto, asikasuhin mo na lang si Franco.
Ako na po, tita. Wika ni Franco bago bumaling kay Mina. Just ice your finger. Ako na bahala dito sa almusal. Wika sa kanya ni Franco. Ha? Hindi na. Saglit lang to. Come on, Mina. Mga anak ko naman nakakain kaya hayaan mo na akong ipagluto sila. Sa huli ay hinayaan na lang ni Mina na magluto si Franco. Habang nilalapatan niya ng ice cube ang daliri, ay tahimik na pinapanood niyang lalaki sa ginagawa. Alam niyang marunong magluto ang dating amo, subalit yun ang unang beses na nakita niyang nagluto ang lalaki. Hindi niya maitanggi na tila may mainit na kamay na humaplos sa puso niya habang pinapanood si Franco na ipagluto ng almusal ang mga anak nila. Ilang sandali pa ay dumating na ang triplets. Thank you for cooking breakfast, Papa! Wika ng triplets kay Franco nang ipaalam ni Mina sa mga ito na si Franco ang nagluto ng almusal nila. You're welcome, mga anak. That's it now, shall we? Ngiti ni Franco sa mga bata. Tumango ang triplets bago ang mga ito kumilos para kumuha ng mga kubyertos. Napamaang naman si Franco habang pinapanood ang mga anak. Maaga ko silang tinuruan ng gawaing bahay. Kaya sa edad nilang yan, marunong na sila ng magagaang na gawaing bahay. Wika ni Mina kay Franco. Really? Namamanghang wika ni Franco. Yes, Papa. We already know how to cook fried eggs and hot dogs. And rice. Pagbibida ni Francis sa ama. Wow, ang galing naman ng mga anak ko. Ilang sandali pa ay nagsimula na silang kumain. Papa, we can manage. Wika ni Frank nang ipaglagay ito ng pagkain ni Franco sa plato nito. Yes, Papa. We're big boys na. Sabi naman ni Fitz sa ama. Pero baby ko pa rin kayo. So bawal ko na ba kayong babyhin? Sagot naman ni Franco sa mga anak. Papa, si mama na lang kaya ang i-baby mo. Nakangiting singit ni Francis bago ito nakangusang bumaling sa ina. Nakangisi naman bumaling kay Mina si Franco. Ikaw na lang namang babyhin ko, mama. Anong masasabi mo ron? Nako, tigilin niyo nga ako mag-aama. Pabirong nakaingos na sagot ni Mina. Itinatago ang pag-iinit ng mga bisngi. Hindi niya maintindihan kung bakit ganoon ang inaakto sa kanya ni Franco, subalit hindi rin niya maitatanggi ang kilig na nararamdaman sa dibdib. Natawa lang si Franco bago nito nilagyan ng pagkain ng plato niya. Narinig mo naman ang sinabi ng mga anak mo. Malalaki na sila kaya ayaw na nilang magpasikaso sa akin. Kaya ikaw na lang ang aasikasuhin ko. Nakangiting wika nito sa kanya. Bumaling si Mina sa katabing si Franco. Bago siya makapagsalita ay naunahan na siya nito. For years, ikaw ang nag-asikaso sa mga anak natin, Mina. Kaya ikaw naman ang aasikasuhin ko para makabawi naman ako. Sinserong pagpapatuloy ng binata saka nagpakawala ng matamis na ngiti. Hindi mo naman kailangan bumawi, Franco. But I want to, Mina. Sa halip na sumagot pa si Mina ay hinayaan na lang niya si Franco. Pagkatapos ng almusal ay pinagpaalam sa kanya ni Franco ang mga anak na isasama sa kondo nito dahil magsiswimming ang mga ito sa pool doon. Basta bago mag-alas 9, kailangan nandito na sila ha. Bili ni Mina kay Franco. Wait, you're coming with us, Mina. Isasama mo ako? Ayaw mo bang masolo ang mga bata? Well, hindi ka ba nag-aalala na baka itakas ko ang mga anak natin? Alam kong hindi magagawin yun, Franco. Ngumiti sa kanya si Franco. But still, you should come with us. Para na rin mas maging komportable ang mga bata. Dahil sa huling sinabi ni Franco ay pumayag din siyang sumama sa mga ito. Ano yung naabutan ko kanina, anak? Huwag mo sabihing nagkakamabutihan kayo ng ama ng mga anak mo. Tanong kay Mina ng ina habang nag-aayos siya ng mga damit na dadalhin ng mga anak. Hindi ma, ano ka ba? Sadyang mabait ng iyo si Franco. Nagiinit ang mga pisngeng giit niya sa ina. Talaga ba anak? Bakit namumula yata yung mukha mo? Hindi ka makakapagtago sa akin anak. Mukhang nahuhulog na ang loob mo sa kanya. Tila nanunuksong komento ng ginang. Matagal na ma. Gustong isagot ni Mina sa ina. Bago pa makapagsalita si Mina ay pumasok sa kwarto ang isa sa mga triplets. Mama, are you done? Tanong ni Fritz sa kanya. Almost, baby. Ilang sandali pa ay nagpaalam na silang mag-iina sa kanyang ina. Excited na ako mag-swimming, Papa. We don't always swim in Canada because it's always cold. Wika ni Francis sa ama.
bakas ang excitement sa mukha nito. Magkakatabi ang triplet sa gitnang bahagi ng sasakyan habang si Nina ay katabi ni Franco sa front seat. I love it here in the Philippines because it's warm and always sunny. Pagpapatuloy pa ni Francis. I prefer Canada. I miss the snow. Wika naman ni Fritz. How about you? What do you prefer, Frank? Tanong ni Franco. Anywhere, Papa. As long as I'm with Mama. Sagot nito na nagpangiti kay Nina. I haven't been to Canada. Ani Franco sa triplets. Then you should visit Canada, Papa. We have extra room there in our house. Wika ni Fritz sa ama. Yeah, sasama ako sa inyo pagbalik niyo. Be my tour guide there, okay? Hindi ka dapat nangangako sa mga bata, Franco. Nanginang sumit ni Nina kay Franco nang maging abala ang triplets sa paglalaro ng iPad sa backseat. Don't worry, Nina. Tutuparin ko naman ang sinabi ko sa kanila eh. I'll go with you when you fly back to Canada. Pinapaasikaso ko ng tourist visa ko. Gusto ko makita ang buhay niyo ron. I wanna see where my kids grew up. Nakangiti sagot nito. Paano ang trabaho mo? At yung buhay mo dito? I may be the current CEO of the company. Pero hindi lang ako anak ni Dad Nina. They will understand me. Isa pa, bukod sa negosyo, wala naman akong ibang inaasikaso dito sa bansa. How about girlfriend? Wala ka ba nun? Wala akong girlfriend, Nina. Tila may nagdiwang sa loob ng dibdib ni Nina sa sagot na yun ni Franco. Bakit? Hindi nakapagpigil na tanong ni Nina sa lalaki. Bakit wala akong girlfriend? The same thing I wanna ask you, Nina. Bakit single ka pa rin hanggang ngayon? Alam mo na ayaw ko ng lalaki sa buhay ko. At busy ako sa triplets sa nagaang mga taon. Ikaw, bakit single ka pa rin hanggang ngayon? Baling ni Nina sa lalaki. Maybe because I'm waiting for someone. Makahulog ang wika ni Franco bago sumulyap sa kanya. Anyway, we're almost there. Mula kay Franco ay ibinaling niya ang tingin sa condo tower na nasa harap nila. Iba yun sa gusali na dating tinitirahan ng binata. Pagdating nila sa unit ni Franco, ay namangha ang mga anak sa laki niyon. Your TV is so big, Papa. Let's watch a movie later. Wika ni Fritz sa ama. We will, son. Don't worry. Ngiti ni Franco sa mga anak. Pagkatapos tumibot ng mga anak sa unit ni Franco, ay agad na nagyayang mag-swimming ang mga to. Hindi ko kasama, Mama. Tanong kay Nina ni Frank nang ibigay niya sa triplets ang pang-swimming ng mga to. Wala akong dalang pang-swimming kaya dito na lang ako. I'll wait for you guys here, okay? Ngiti ni Mina sa mga anak. Sigurado ka, Mina? Tanong naman sa kanya ni Franco. Oo, alam ko namang hindi mo pababayaan ang mga bata. Of course, I'll take care of them. Sagot ni Franco bago masuyong umiti sa kanya. Habang wala si Franco at mga anak, ay naisipan ni Nina na magpunta sa kusina. Nakita niyang kompleto ang socks doon, kaya naisipan niyang gumawa ng sandwich para sa mag-ama. Pagkatapos ay dinala niya ang ginawang merienda sa mga to. Naabutan niya ang mga ito na nagkakasayahan sa swimming pool ng gusali. Mama, gusto mo rin na mag-swimming? Tanong kay Nina ng mga anak nang bumaling sa kanya ang mga to. No, I'm just here to bring you snack, guys. Mama, what is that? Tanong sa kanya ni Fritz nang makita ang food container at tumbler na dala niya. Chicken sandwich and orange juice. Sa sinabi niya ni Nina ay agad na umahon sa pool ng mga anak at lumapit sa kanya. Kinuha sa kanya ni Frank ang tumbler ng juice habang ang mga kapatid nito ay nagsikuhan ng sandwich. Be careful, kids. Baka mabasa si Mama. Wika ni Franco sa triplets. Bumaling si Nina kay Franco na umahon na din sa pool at papalapit sa kanila. Muntik nang malaglag ang panga ni Nina nang tumambad sa kanya ang katawan ng lalaki. Tanging swimming trunks lamang ang suot nito at kita niya ang magandang katawan ng lalaki. Mula sa matipon ng braso nito, malapad nito ang balikat at dibdib hanggang sa mga abs nito. Gumawa ka ng sandwich? Tanong sa kanya ni Franco, huminto sa harap niyang lalaki. Napalunok si Nina bago sumagot. Oo. I hope you don't mind na pinakaalaman ko ang kusina mo. I don't mind, Nina. Kahit sinugin mo pa yung kondo ko, walang kaso sa akin.
Nakangiting sagot ni Franco. Excuse me, save sa akin yung kusina mo ah. Nakangusong sagot ni Mina sa binata. Subalit muli siyang napalunok habang sinusundan ng tingin ang pagtuloy ng tubig sa katawan nito. Get a grip of Mina. Alam mo gusto mo si Franco, pero wag ka namang magbaway sa harap ng mga anak mo. Kastigo ni Mina sa sarili. Nagbibiro lang ako. Bahagyang natawang sagot ni Franco bago kumuha ng sandwich at kagatan yun. Papa, masarap diba? We always love Mama's chicken sandwich. Pagbibida ni Fritz sa ama. Yeah, masarap. Ngiti ni Franco sa mga anak. Inisang subo nito ang hawak sa kamay bago dinilaan ang sulok ng labi nito. Nag-init ang mga pisngin ni Mina habang nakatingin sa lalaki. Mama, bakit namumula ka? Okay nga lang ba? Tanong kay Mina ni Frank. I'm fine, son. Medyo naiinitan lang ako. Iwan ko na itong sandwich. Babalik na ako sa baba. Sagot niya sa mga to bago mabilis na inabot ang container kay Franco at iwan ang mga ito roon. Kalahating oras pang lumipas ay bumalik ang mga anak sa unit kasama si Franco. May kanya-kanyang tuwalyang nakabalot sa likod ng mga bata, habang si Franco ay tanging swimming trunks pa rin ang suot. Tila muling sinilaban sa in ang mukha ni Nina nang makita niya ang matipunong katawan ng binata. Bakit hindi ka nag-t-shirt bago kayo bumaba? Kunot ang noong tanong ni Nina kay Franco pagkatapos dumiretso ng triplet sa banyo para maligo. Bakit? Nababother ko sa abs ko? I noticed you looking at it earlier. Tila yung tanong pabalik sa kanya ni Franco. Excuse me, hindi ah. Ano, concern lang ako na baka magkasakit ka. Namumula ang mukhang sagot ni Nina sa lalaki. Thank you sa concern, Mina. Don't worry, malakas naman ang resistensya ko eh. Hindi ako basta-basta nagkakasakit. Kahit na, maligo ka na rin. Isang mahinang tawang isinagot ni Franco sa kanya. Yes po, ma'am. Patuloy ang sagot nito bago kumindot sa kanya at nagpasan siya. Naiwan si Mina sa sala na hawak ang namumulang pisngi. Sa kabila ng nararamdaman ni Mina ay pinilit niyang umaktong kaswal sa presensya ni Franco hanggang sa matapos ang araw na yun at maihatid sila nito pauwi. See you tomorrow, Papa! Magkakasunod na paalam ng mga anak kay Franco nang bumaba ang mga ito sa sasakyan ng ama. Sleep early, okay? Kailangan madami kayong energy papunta natin sa Ocean Park bukas. Bili ni Franco sa mga anak. Naunang pumasok ang triplet sa loob ng bahay, kaya naiwan si Mina sa labas kasama si Franco. Thank you for today, Franco. Pinasaya mo ang mga bata. Wika ni Mina sa lalaki. I should be the one thanking you, Mina. You made me and the kids happy today. Masuyo yung sagot ni Franco sa kanya na nagpabilis sa tibok ng puso ng dalaga. Pagpasok niya sa loob ng bahay, ay naabutan niyang naroon si Pamela at kinakausap ang mga anak niya. Sabi ni Tita, parang nagkakamabutihan na kayo ng ama ng mga anak mo, Mina. Totoo ba? Tanong kay Mina ni Pamela nang kausapin siya ng pinsan pagkatapos makipagkwentuhan sa mga anak. Gusto kong sabihin na mabait na talaga si Franco. Pero alam ko na may iba sa trato niya sa akin ngayon. Hindi ko maintindihan kung bakit parang nilalandi niya ako. I mean, hindi naman siya ganun dati, Pamela. Well, dalawa lang ang ibig sabihin niyan. Either pareho kayo nang nararamdaman ni Franco sa isa't isa, o baka ginagawa niya lang yun para mapalapit sa mga anak niyo. Bakit naman kailangan pa ako ng DNA ni Franco para nang mapalapit sa mga anak ko? Kung madali naman niyang nakuha ang loob ng triplets. Sa loob pa lang ng ilang araw mula nang makilala ng triplets ang ama, ay nakikita na ni Mina na komportable na mga bata kay Franco. Hindi na niya ibinigtaka yun dahil bukod sa lukso ng dugo, mabuting lalaki si Franco at siguradong nakita yun ng triplets. Edi ibig sabihin, gusto ka talaga ni Franco Salazar. Nanonokso ang ngiting wika ni Pamela sa kanya. You know, baka tulad mo, narealize ni Franco na mahal ka niya nang umalis ka bilang sekretary niya. Pagpapatuloy pa ng pinsan. Sinabi niya ng pinsan niya ay lumobo ang puso ni Nina sa kasiyahan. Sa loob ng mahabang panahon, ipinangako ni Nina sa sarili na hindi niya kailangan ng lalaki at hindi siya maiilaw. Subalit sa isang iglap ay nagbago yun ngayong narealize niya na mahal niya si Franco.
Kinabukasan at sa mga sumunod pang araw ay ipinasyal ni Franco ang triplets. Sa lakad ng mga ito ay laging kasama si Mina. Habang nakakasama niya ang lalaki, ay lalo siyang naghihinala na may nararamdaman din para sa kanya ang dating boss. Isang linggo pang lumipas ay dinala silang mag-iina ni Franco sa bahay ng mga magulang nito upang ipakilala ang triplets sa pamilya nito. Tulad ng binata ay mabait din ang mga magulang nito, kaya hindi na siya nagtaka ng buong pusong tanggapin ng mga to ang mga anak niya. I didn't know na naging makarelasyon pala kayo ni Franco dati, Mina. Wika kay Mina ng ama ni Franco na si Don Frederico nang nagkausap sila ng matanda habang abala ang mga anak at si Franco sa mga kapatid ng lalaki. Natigilan si Mina sa sinabi ng matandang Don. Sabalik itinago niya ang reaksyon at sa halip ay tumango sa matanda. I'm sorry kung hindi ko agad pinakilala kay Franco ang mga anak namin, sir. Hindi pa umanhin niya rito. Ngumiti sa kanyang matanda. Siguradong may dahilan ka kung bakit mo ginawa yun. Ang mahalaga ngayon ay nakilala na ni Franco ang mga anak niya. Pagkatapos ng halos maghapong pananatili sa bahay ng pamilya ni Franco, ay hinatid na sila ng binata pa uwi. Papa, Tito Felix said he'll give us new toys. Wika ni Francis sama habang nasa biyahe sila. Nakilala ng mga anak ang dalawang kapatid ni Franco, maliban sa babaeng kapatid nito na si Farah. And new shoes! Wika pa ni Fritz. Next time we'll meet Tita Farah. She's just in Morocco right now. Ani Franco na ang tinutukoy ay ang bunso nitong kapatid na babae. Isang travel photographer ang bunsong kapatid ni Franco. Sa katunayan ay aksidenteng nagkita si Mina at ang babae sa Toronto 3 years ago. Ipinagpasalamat ni Mina na hindi niya kasama ang tatlong anak ng mga panahon yun. Pero binanggit niya rito na may anak na siya. Ilang sandali pa ay nakarating na sila sa bahay ng tiyahin. Subalit sa halip na magpaalam pagkatapos pumasok ng mga triplets sa bahay, ay tinanong si Mina ni Franco kung pwede siya nitong makausap. Alright. Sagot ni Mina sa binata dahil may gusto rin siyang itanong sa lalaki. Sa halip na sumakay sa kotse nito ay naglakad sila ni Franco papunta sa malapit na park ng subdivision nila. Ladies first. So what do you want to ask me, Mina? Baling sa kanya ni Franco pagdating nila sa tahimik na parke, magkatabi silang naupo ng lalaki sa bench. Bakit mo sinabi kay Sir Federico na ex-girlfriend mo ako, Franco? Well, I think it's better than telling them that you made me your sperm donor, isn't it? Napatango si Mina kasabay ng pamumula ng pisngi. Well, you're right. Sagot niya sa lalaki. Hindi ma-imagine ng dalaga kung ano ang iisipin ng pamilya ni Franco kapag nalaman ng mga ito ang totoo. Ikaw, Franco, ano yung sasabihin mo sa akin? Bahagyang umiti sa kanya si Franco. Sa unang pagkakataon mula nang makilala niya ang lalaki, ay napansin niya na tila kinakabahan to. I have something to confess to you, Mina. Ano yun? Remember the last time we saw each other 8 years ago? Diyakap kita nun bago ako umalis, di ba? Well, I felt something that time, Mina. Hindi ko alam kung bakit hindi ko makalimutan ang gabing yun. Lalo na yung pagyakap ko sa'yo. Pagsisimula ni Franco. I was confused about my feelings back then. Sinubukan ko rin kalimutan ang nararamdaman ko ngayon. At nag-focus ako sa goal ko na maging CEO ng kumpanya. Pero nung nagsimula akong makipag-date ulit, hindi ko maintindihan kung bakit nakikita ko mukha mo sa mga babaeng dinadate ko. That's when I realized that I'm in love with you, Mina. And maybe I was already in love with you when you're still my secretary. Hindi ko lang pinagtutuunan ng pansin ang nararamdaman ko dahil nagtatrabaho ko sa akin nun. Mahabang pahayag ni Franco. Napatitig si Mina sa mukha ni Franco pagkatapos ng lahat ng narinig mula nito. Hindi siya makapaniwala sa sinabi ng binata. Remember when you asked me a couple of days ago why I'm still single, Mina? Well, this is the answer. I'm in love with you. And I can't bear dating other women when every time I look at them, all I see is you. Pagpapatuloy ni Franco habang diretsong nakatingin sa kanya. Sa kabila ng malakas na kabog ng dibdib ay nagawang makapagsalita ni Mina. Well, kung na-realize mo na mahal mo ko, why didn't you look for me? I mean, oo, pinutol ko ang communication nating dalawa. Pero may means ka naman para hanapin ako, di ba? Nabanggit ko sa'yo kung saan nakatira ang nanay ko sa Canada. Anya sa lalaki.
My sister went to Toronto years ago, Mina. At nabanggit niya sa akin na may mga anak ka na. I figured na nag-asawa ka na sa Canada. Maliit ang ngiting sagot ni Franco sa kanya. Napanga ang si Mina sa narinig. Naalala niya na nang magkita sila ng kapatid nitong si Farah sa Canada, ay nabanggit niya sa babae na may anak na siya, nang kumustahin siya nito. Tung ganun, ay nakarating pala kay Franco ang bagay na yun. Well, nakita kami ng kapatid mo noon, at nabanggit ko nga na may anak na ako. Hindi ko lang nasabi sa kanya na triplet sila. Yeah, she told me that. Kaya inakala ko na nag-asawa ka na sa Canada. That's why I was so surprised when I met the triplets, and that they look like me. Napalunok si Mina at sinubukang kalmahin ang nagwawalang dibdib. Hindi mo naman sinasabi ang lahat ng to para sa mga bata, di ba? Paglilinaw ni Mina kay Franco. What? Of course not. You have known me for years, Mina. Hindi akong taong nagsisinungaling pagdating sa mga ganitong bagay. Seryosong sagot ni Franco sa kanya. Alam ko naman, Franco. Pero syempre, gusto ko lang linawin. Malay ko ba kung nagbago ka na? I mean, hindi mo nga ako nilalandi dati. Pero ngayon, binabalandra mo pa yung abs mo sa harap ko. Well, mukhang gusto mo naman na nakikita ang abs ko. Nangingiting wika ni Franco sa kanya. Excuse me, assuming ka ah. Ingos ni Mina sa lalaki sa kabila ng pinipigil ng ngiti. Your lips may say other things, but your eyes can't lie, sweetheart. Masuyo ang wika ni Franco sa kanya. Nag-init ang mukha niya sa sinabi ni Franco, lalo na sa ginamit nitong endearment sa kanya. Teka, bakit ba tayo nagpunta sa abs mo? You started it. Ikaw ang nagbanggit ng abs ko, di ba? Nakaangat ang kilay na wika nito, nanunokso. Tumikim si Mina at bahagyang nag-iwas ng tingin. Fine, let's stop talking about your abs. Sure, sweetheart. Masuyo ang sagot nito bago muling sumeryoso. I'm serious about everything I said. I'm in love with you, Mina. Alam kong dati mo pang sinasabi na wala kang interes sa mga lalaki at hindi mo kailangan ng lalaki sa buhay mo. That you're independent and you can raise your kids alone. But I hope you give me a chance. I'll prove you that I'm different from all the other guys you don't want to be associated with. Kapag binigyan mo ako ng pagkakataon sa puso mo, I promise I'll do nothing but to love you, Mina. Buong pagmamahal na pahayag ng binata. Habang nakatingin si Mina kay Franco, alam niyang wala ng dahilan pa para itago ito ang nararamdaman niya. Mahal din kita, Franco. Pag-amin niya. Sa katunayan, matagal na itong nararamdaman ko para sa'yo. Unang tumibok ang puso ko sa'yo nung yukapin mo ako 8 years ago. Habang pinagubuntis ko ang triplets, ikaw ang laging naman ang isip ko. Yun siguro ang dahilan kung bakit ikaw ang kamukhang kamukha nila. Pagpapatuloy ni Mina habang nakatingin sa binata. Are you saying you've been in love with me for years too? Hindi makapaniwala ang tanong ni Franco sa kanya. Buong pusong tumango si Mina sa binata. Tulad mo, sinubukan ko rin itanggi at kalimutan ang nararamdaman ko sa'yo sa mga nagdaang taon. Pero nung magkita ulit tayo, muling tumibok ang puso ko sa'yo. At dun ko napagtanto na hanggang ngayon, mahal kita. At hindi kailanman nawala ang nararamdaman ko sa'yo. Nag-iinit ang pisngi pag-amin ni Mina sa lalaki. Ever since I grew up, naniwala ako na hindi ko kailangan ng lalaki sa buhay ko. But then, everything changed when I finally realized my feelings for you, Franco. At habang nakakasama kita, pinaparamdam mo sa akin ang mga bagay na hindi ko akalaing nararamdaman ko sa isang lalaki. Patuloy ni Mina, kasabay ng pag-alpas ng luha mula sa mga mata. Does that mean you're giving me a chance, Mina? Masuyong tanong ni Franco pagkatapos nitong punasan ang butil ng luhang bumagsak mula sa kanyang mata. Pinapayagan mo akong maligaw sa'yo? Bakit kailangan maligaw pa? Sinabi ko na sa'yo na mahal din kita, di ba? So tayo na? Pwede na kitang halikan? Masuyo, subalit nangingiting tanong ni Franco sa kanya. Kiss agad? Ano ka sinuswerte? Well, sabi mo mahal mo rin ako, di ba? At matagal na akong sinuswerte. Wala pa nung maging sekretary kita, Mina. Malambing na sagot ni Franco sa kanya, kasabay ng paghaplos nito sa pisngi niya. Fine, you can kiss me now.
Pagkatapos niyang sabihin yun, ay naramdaman niya ang paglapat ng mga labi ni Franco sa kanya. Pakiwari ni Mina ay pinasok ng mga paru-paro ang siyan niya habang hinahalikan siya ng lalaki. I can't believe na una pa ang mga anak natin kaysa sa first kiss natin. Nangingiting wika ni Franco nang maghiwalay ang mga labi nila. Bahagyang natawa si Mina sa sinabi nito. Well, I'm sorry. Numiti lang si Franco bago hinaplos ang mukha niya. It's okay, sweetheart. I believe that there's a right timing for everything. Ang importante, we're together now. Masuyong sagot nito sa kanya. Ilang sandali silang nanatili sa park bago sila nagpasyang bumalik sa bahay ng tiyahin. Kailan natin sasabihin sa mga bata na tayo na? Tanong sa kanya ni Franco. Habang naglalakad sila ay hawak ng lalaki ang kamay niya. Siguradong tulog na ang mga yun, kaya bukas na lang. Do you think they will like me for you? Baling ni Franco sa kanya. Talagang tinatanong mo yun sa akin? Ikaw ang tatay nila. Siyempre, sino po bang lalaking gugustuhin nila para sa akin? Nakangusong sagot ni Mina. Well, Frank said na marami daw nagyayaya ng date sa'yo sa Canada. Oo, pero wala naman akong binagbigyan ni isa sa kanila. Dahil ba ako lang ang nandiyan sa puso mo, Mina? Aba, hindi ka rin mayabang ano. Pero totoo naman, ikaw lang ang lalaki na kapasok dito sa puso ko. Wika niya sa lalaki. Napahinto si Mina sa paglalakad nang maramdaman na huminto si Franco. Why did you stop? Nagtatakang tanong niya. Tumingin sa kanya si Franco. Can I say na kinikilig ako sa sinabi mo? Nakangiting sagot nito. Bakas ang bahagyang pamumula ng tenga at leeg. Napaawang ang mga labi ni Mina. Pagkatapos ay bahagya siyang natawa. Seryoso? Sa edad mo yan, kinikilig ka, sir? Sa edad ko to? I'm just 34, Mina. Umalingaw-ngaw ang tawa ni Mina sa tahimik ng subdivision. Ang cute mo naman palang kiligin, sir. Subalit bahagyang nalaki ang mga mata niya nang hapitin siya ng lalaki at biglang halikan sa mga labi. Look, you're blushing, sweetheart. Sino na ngayon ang kinikilig sa ating dalawa? Pili yung tanong ni Franco nang pakawalan siya ng lalaki. Dapat kasi nagsasabi ka para hindi ako nabibigla. Hindi ako sanay sa biglaan. Okay. Then can I kiss you again? Masuyong tanong ni Franco sa kanya. Kasabay ng muling pagwawala ng puso ni Mina ay namula ang mukha niya. Grabe, wala pang ilang oras na maging tayo, tatlong beses mo na akong hinalikan. Ang bilis mo rin ah. Kailangan lang nating bumawi, sweetheart, dahil maraming taon ang nasayang. Natawa si Mina sa sinabi ni Franco. Pagkatapos niyon ay siya na mismo ang humalik dito. Good night, sweetheart. Masuyong wika ni Franco kay Mina nang sa wakas ay makarating sila sa tapat ng bahay ng tiyahin ni Mina. Good night, Franco. Pagising mo bukas, mahal pa rin kita. Saad ni Franco. Ang corny mo naman, sir. Pigil ang kilig at natatawang sagot ni Mina sa lalaking minamahal na nagpangiti kay Franco. Pero kinikilig ka naman, Miss Acosta. Oo na, hindi ka naman dinedenay. Sige na, good night na. Mag-ingat ka pa uwi. Nakangiting sagot niya kay Franco bago tuluyang pumasok sa loob ng bahay. Kinabukasan, muli ay maagang bumisita si Franco. Sa pagkakataong yun ay may dalang bulaklak at chocolate ang binata. Bakit mukha ka namang manliligaw at may paganyan ka pa? Tanong ni Mina sa binata nang tanggapin ng bulaklak at chocolate mula rito. Alam kong hindi mo pa nararanasang maligawan. So, I want you to experience these things, sweetheart. That's why even though we're already together, allow me to still court you, Mina. Fine. Manligaw ka lang hanggat gusto mo. Sinabi mo yun, ah. Kasi habang buhay ako manligaw sa'yo. Sa sinabi niyo ni Franco ay tuluyang namula ang mukha ni Mina sa kilig. Subalit bago pa siya makasagot, ay inistorbo sila ng bagong gising na triplets. Papa, why did you give Mama flowers? Tanong ni Francis sa ama nang mapansin ng mga anak ang bulaklak at kahon ng tsokolateng hawak niya. Your mama and I are together now, but at the same time, I'm courting her. You know that word in Tagalog? When you woo the woman you love, it's called ligaw. Sagot ni Franco sa mga anak. Does it mean you love Mama? Seryosong tanong ni Frank sa ama.
I do, Frank. I'm in love with your mom's sons. And your mama is in love with me too. Pahayag ni Franco sa triplets na nagpainit sa mukha ni Nina. Is that okay with you guys? That your mama and I are together now? Maingat na tanong pa ni Franco sa mga anak. Pare-parehong tumango ang triplets sa tanong ng ama. As long as you make mama happy, Papa. Saad ni Frank sa ama. And don't make her cry, Papa. Wika naman ni Fritz. If you make her cry, we will hate you, Papa. Sambit naman ni Francis. Ina may mainit naman na bagay na humaplos sa puso ni Mina sa sinabi ng tatlong anak sa ama ng mga to. I promise, mga anak, hindi ko sasaktan ng mama niyo. I will only take care of her and love her with all my heart. Seryosang wika ni Franco sa mga anak bago ito umiti. Then we're all good, Papa. Tango ni Frank sa ama na sinang-ayunan ng dalawang kapatid nito. Masuyong umiti si Mina sa kanyang mag-aama bago niyayang mag-almusal ang mga to. Sa hapagkainan ay kitang-kita ang pagiging maasikaso sa kanya ni Franco. At kung wala sa presensya nila ang mga anak, ay baka kanina pa nawalan ng malay si Mina dahil sa labis na kilig. Nang tanghali yun, ay nagpaalam siya sa mag-aama upang samahan ang ina sa mom. Don't worry, Mama. We'll just watch cartoon with Papa. Wika sa kanya ni Francis na sinang-ayunan ng dalawang kapatid. Yes, sweetheart. Ako bahala sa mga bata. Masuyong sambit ni Franco bago ito kumindad sa kanya. Iniwan niya ang mga anak ni Franco. Dalawang oras ang lumipas bago sila nakauwi ng ina. Nabigla si Mina nang pagbalik niya ay naghihintay sa kanya si Franco kasama ang anak sa labas ng bahay. Pare-parehong nakapolo ang mag-aama. May hawak na gitara si Franco habang tigi-isang piraso ng bulaklak ang triplets. Anong ginagawa niyo dito sa labas? Kunot ang noong tanong ni Mina sa mga to. Bakit may hawak ang gitara, Franco? Mama, Papa said he will harana you. Nakangising wika ni Fritz sa kanya. What? Napakurap na singhap ni Mina. Bago pa nga siya muling makapagsalita ay kinalabit na ni Franco ang hawak nitong gitara. Napaawang ang labi niya nang umalingaw ang isang pamilyar na nota. Kasunod niyon ay sinimulang kantahin ni Franco ang kantang Kahit Maputi Na Ang Buhok Ko ni Ray Valera. Tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man ito ang pangarap ko, makuha mo pa kayang ko'y hagan at yakapin. Hanggang sa pagtanda natin. Go, Papa! Mahinang pag-cheer ng triplets kay Franco. Si Mina naman ay nanatiling nakatingin kay Franco. Habang pinapakinggan ang malamig na boses nito, ay tila lalo siyang nahuhulog sa binata. Habang kumakanta si Franco ay inabot sa kanya ng triplets ang hawak nitong bulaklak. Nang matapos kantahin ni Franco ang huling chorus ng kanta, ay tuluyang nahulog sa lupa ang puso ni Mina sa kilig. Lumapit siya sa binata. Hindi ko alam na marunong ka palang kumanta, Franco. Matamis lang nang umiti sa kanya si Franco bago inilabas ang isang piraso ng bulaklak mula sa likod ng pantalon nito at inabot sa kanya. Pwede ka bang may date mamaya, sweetheart? Masuyong tanong nito. Don't worry, nagpaalam na ako sa mga anak natin. Kagat ang labing tumango siya sa lalaki. Nang gabing yun, tulad ng sinabi ng binatay, inilabas siya nito. Papa, make sure to bring mama home before 11, ha? Bili ni Frank sa ama nang magpaalam sila sa mga anak. Hindi pwedeng 12, anak. Hirit ni Franco. Fine, before 12, Papa. Yes po. Sagot ni Franco sa anak bago sila tuluyang lumabas ni Nina ng bahay. Ang strict naman ng mga anak natin. Wika ni Franco sa kanya habang nasa biyahe sila. Nai-imagine ko na kapag nagkaroon sila ng kapatid na babae, sigurado mas mahigpit pa sila. Aba, masyado ka talagang advance ano? Anak na babae na agad ang iniisip mo? Natatawang baling ni Nina kay Franco. Wala eh, advance lang mag-isip. Nakangising sagot nito sa kanya. Well, kapag nagkaanak ako ng babae, gusto ko kamukha ko naman.
Ikaw rin, sweetheart. Advance ka na mag-isip, ha? Hindi naman masyado. Slight lang. Dinala siya ni Franco sa isang romantic restaurant. Pagkatapos na yun, ay nanood sila ng live performance ng isa sa mga paborito niyang singer sa isang hotel. Bago mag-alas 11 ay nasa biyahe na sila pa uwi. It's still 11. Sakto ang dating natin, Mina. Uwi ka sa kanya ni Franco pagdating sa tapat ng bahay. At talagang sinunod mo ang bini ng anak mo, ah. Of course. Ayokong mabudget sa mga anak natin, Mina. Sige na. Good night, Franco. Good night, Mina. Mahal pa rin kita bukas. Maso yung wika nito sa kanya. Hindi niya napigilang mangiti sa sinabi ni Franco. Bago siya bumaba, ay nagsalo sila sa isang hanik. Sa mga sumunod na araw, ay walang pagsidla ng kasiyahang nararamdaman ni Mina sa piling ng mga anak at ni Franco. Nang dumating ang weekend, ay isinama silang mag-iina ni Franco sa isang hotel kung saan magaganap ang selebrasyon ng kumpanyang pag-aari ng pamilya nito. Yun ang unang pagkakataon na ipapakilala ni Franco sa publiko ang mga anak. And this is the mother of my children and my future wife, Wilhelmina Acosta. Wika ni Franco sa mga empleyado ng kumpanya pagkatapos ipakilala ni Franco ang mga anak sa mga to. Sa huling sinabi ni Franco ay namula ang mukha ni Mina sa magkahalong kilig at hiya. Future wife talaga, sir. Mahina at patuyang ang sambit niya kay Franco habang nasa mesa sila kasama ang triplets. Well, I'd like to manifest it, sweetheart. Doon din naman ang punta natin, di ba? Nangingiti at masuyong sagot ni Franco. Sa gitna ng programa ay nagring ang cellphone ni Franco. Nag-excuse ito sa kanila na sasagutin ang tawag dahil importante daw yun. Ilang sandali pa ay nagpaalam din si Mina sa mga anak para magbanyo. Bago siya bumalik sa bulwagan kung saan nagaganap ang programa, ay natanaw niya si Franco sa hallway ng hotel. Subalit natigilan siya nang makitang isang babae ang kayakap ng lalaki. Sa halip na lumapit ay nanatili si Mina sa kinatatayuan. You're late, Clarice. Narinig niyang wika ni Franco sa babae. Sorry na, pero umuwi naman ako para sa'yo, di ba? Be thankful for that, Franco. Sagot ng babae matapos sumiwalay kay Franco. Yeah, thank you, Clarice. You're welcome, darling. Alam mong malakas ka sa akin. Malambing na sagot ng babae kasabay ng pagtapik sa pisngi ni Franco. Anyway, I'll go ahead. I need to sleep to function. Saka na tayo ulit mag-usap. Hinalikan nito si Franco sa pisngi bago umalis. Tila may tumusok sa puso ni Mina sa narinig at nasaksihan. Napaisip siya kung ganito rin bang naramdaman ng ina nang malaman nitong may ibang babae ang kanyang ama noon. Bago pa man makaalis si Mina sa kinatatayuan, ay pumihit sa direksyon niya si Franco. Napaawang ang mga labi nito sa gulat nang matanaw siya. Lumapit ito sa kanya. Mina, anong ginagawa mo dyan? Hey, are you okay, sweetheart? Nag-aalala ang tanong nito nang mapansin na tila maiiyak ang dalaga. Lumunok si Mina upang alisin ang bigig sa lalamunan. Sa kabila ng sakit na kumakalat sa dibdib, ay sinalubong niya ang mga mata ni Franco. Akala ko ba seryoso ka sa nararamdaman mo sa akin? Pero ano yung nakita ko, Franco? Are you talking about the woman I just talked to? Si Clarice? Oo. Akala ko ba ako lang babae sa puso mo? Nagtitigil ng luhang tanong ni Mina. Sino ang babaeng yun, Franco? Nagsinungaling ka lang ba sa akin nang sabihin mo na wala kang girlfriend all these years? Malakas na suminghaw si Franco kasabay ng paghawak nito sa braso niya. Sweetheart, you got it wrong. That woman, she's my cousin. Sagot ni Franco na nagpatigil sa kanya. Cousin? Pero tinawag kanyang darling. Clarice is just like that. She's westernized because she grew up in Europe. But I swear she's my cousin, Mina. Pero bakit umalis siya agad? Why is she in a hurry? Kakauwi lang niya ng bansa, Mina. I asked her to go here straight from the airport dahil kailangan niyang ibigay sa akin ang engagement ring na pinabili ko sa Paris. Paniwanag ni Franco na agad na pahinto na ma-realize ang sinabi. Engagement ring? Nabiglang gagad ni Mina sa lalaki. Tumikim si Franco. Well, it was supposed to be a surprise, but you already know it now. So I guess I'll do it now than later.
Wika nito bago ilabas ang maliit na kahita mula sa suot na coat at dumuhod sa harap niya. Will you marry me, Wilhelmina Acosta, my former secretary, the mother of my children, and the love of my life? Masuyo at buong pagmamahal na tanong sa kanya ni Franco. Tumango si Mina, kasabay ng pagbagsak ng luha niya. Yes, yes, I will marry you, Franco. Buong pusong sagot niya sa binata. Pagkatapos isuot ni Franco ang singsing sa daliri niya, ay hinila niya ito patayo upang maglapat ang mga labi nila. Mahal kita, Mina. Noon, ngayon, at sa darating ng mga bukas. Buong pagmamahal na wika ng lalaki nang maghiwalay ang mga labi nila. Mahal na mahal din kita, Franco. Ikaw lang ang mamahalin ko sa buhay na to. Bago pa muling maglapat ang mga labi nila, ay narinig nila ang boses ng triplets. Mama, what are you doing here with Papa? Tanong ni Fritz sa kanila. Sabay silang gumaling ni Franco sa mga anak upang ipaalam sa mga ito ang pagpayag niyang magpakasal sila ng ama ng mga to. Labis na mga ikinatawa ng triplets ang ibinalita nila ni Franco. Isang buwan ang lumipas ay ginanap ang kasal nila ni Franco. Minadali na nila ang kasal dahil kailangan ni Mina na muling bumalik sa Canada. Pero ngayon ay kasama na si Franco para na rin sa honeymoon nilang mag-asawa at para makita ni Franco ang naging buhay nilang mag-iina roon. Ilang buwan silang nanatili sa Canada bago bumalik muli sa Pilipinas kung saan sila permanenteng maninirahan. Dalawang taon ang lumipas mula lang ikasal sila ni Franco ay biniyayaan sila ng panibagong supling. Sa pagkakataong yon, tulad ng hiling ni Mina, ay babae yon at kamukhang kamukha niya na hindi lang labis na ikinutuwa ni Mina at ni Franco, kundi pati ng triplets. The End. Kung nagustuhan mo ang istoryang ito, please don't forget to like, comment, and share it with your friends. Your support really makes a difference. Thank you and see you sa ating next story. Keep safe and be blessed.